Alright. What's up mga lods? It's me again, Gio Right. At magandang araw po sa inyong lahat. Shoutout sa mga solid subscribers ko po. At sa mga bago kong subscribers. Siyempre kung bago ka lamang sa YouTube channel ko, subscribe ka na at click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Meron po pala akong shoutout mga lods. Solid subscribers po natin. Shoutout po kay Lakwatcha TV at isa rin po siyang vlogger mga lods. Marami pong salamat. At shoutout din po kay Autoblip Motovlog. Marami pong salamat lods. Isa rin po siyang nagpo-vlog mga lods at napakabait po nila mga yan. Alright mga lods, at nandito na ako sa Dumpay Basista, Pangasinan. At ang biyahe ko ngayon mga lods ay pupunta ako ng Manaoag Church gamit itong bagong Honda Click 150 Fi mga lods. Talaga din namang napakatipid sa gasolina itong bagong Honda Click 150 Fi mga lods. So ayun nga mga lods, pupunta ulit ako ng Manaoag Church kasi makikipagsimba ulit ako. Samahan nyo na naman po ako sa aking biyahe mga lods. Maraming pong salamat. Check the mic and make sure it sound right, boys. Alright mga lods, at nandito na ako sa highway ng Bayambang to Malski. It sound right, boys. So pupunta na ako ng Malski, bayan ng Malski mga lods. Eto na ako mga lods, malapit na ako sa bayan ng Malski. Alright, at dito na ako mga lods sa bayan ng Malski. Kita nyo naman, ito na ang bayan ng Malski mga lods. Shoutout sa mga taga Malski. At sa bandang dito mga lods ay kakaliwa tayo kasi itong daan na to papunta ng Biglasis mga lods. Kakaliwa tapos kakaroon tayo mga lods, diretso tayo ng highway ng Santa Barbara to Ordaneta mga lods.
mga lods, no? Pansin nyo lang tong sinusundan kong driver na to, na nakamotor din. Kanina pa nakapaba yung paa niya, mga lods. Baka nangangalay siguro. Ano masabi? Yun, no? Nakababa mga lods. Shoutout kay kuya, nakababa yung isang paa niya. Kanina pa yan mga lods eh. Hindi kaya ano lang niya, trip lang niya mga lods. Alright mga lods, at nandito na ako sa highway ng Ordanita to Santa Barbara mga lods. At mga 1 kilometro siguro at liliko ulit tayo ng kaliwa papuntang Mapandan mga lods. Alright mga lods, at nandito na ako sa papuntang Mapandan to Manaoag mga lods. Here we go. Sa wakas, at nandito na tayo sa papuntang Manaoag Church mga lods. Malapit-lapit na rin tayo mga lods.
Alright mga lods, at nandito na tayo sa Manaoag Church. Nasa kanan ko yung Manaoag Church mga lods. At merong isang nangyayaring pag-iikot yata ng santo mga lods. Daming mga bikers mga lods, mga siklista pala mga lods, maraming siklista dito sa harap na to ng Manaoag Church. So nandun pa, banda dun pa yung Manaoag Church mga lods. Grabe, dami talaga pumupunta dito mga lods, dito sa Manaoag Church. So ayun na nga, kitang-kita na yung Manaoag Church mga lods. So hanap tayo ng pagpaparkingan. Mga lods. Dito tayo sa may kaliwa. Grabe, napakarami talagang pumupunta dito mga lods. At dito tayo ngayon sa harap ng auditorium mga lods, dahil dito daw ang entry. Meron silang binibigay na papel mga lods na pipila pa natin dito sa papasok sa Manaoag Church mga lods. Alright mga lods, maraming salamat. So hanggang dito na lang ang aking vlog mga lods. Thank you.